hanlitin yung sa bangko, mga kalakasan ang patanon, makurat sa narayang tayo. Labi naman mga bisita, nag-aandam manirang iktarala, may naupos at may sinsilyo pa, may pinutong kaya ng mga bulsa. Ala na sige kita, ay nasayaw at bisita, mahubayan palustura, ay namuhayan tagal. Ala na sige kita, ay nasayaw at bisita, mahubayan palustura, ay nagkakalupan at warta. Ang reso makikita na niyo, gayan mayroon namon irmanuto, baka ay puro ang hinihimo, serbisyo publiko nga ora mismo, kan manuro'y pinakikita kayo, waray korupsyon, waray sindikato, ang pagkursa hindi ro diretso. Yato na, sige daw kita, di mano na pipitig lang kumurat sa kaupay pagkit, ang kunsina sa itikan, ang kapanis ginaganahan. Yato na, sige daw kita, sige na, ang kalupan hanggana, mga pinaura na itsahagana, di mano'y maupay kumurat sa. Okay, this is Arteche Eastern Samar Town Fiesta 2023. Waray TV, subscribe.